200 something. Talagay ko yung exact amount dito sa baba. Yan na guys. Welcome to Halong Bay! Dito tayo sa Halong Bay area. Tabi ng tour guide namin, meron daw muna kami quick stopover dito sa oyster making factory. And apparently, dito po, pala to ng pearl. For raising the oysters. In Halong Bay, we have 3 different kinds of pearls. The first one here is Akoya or Akoya pearl. The most common, okay, we often see this one with the white color. The name is Akoya. Akoya pearls. Actually, this pearl is not, there are some dots here. So it's not perfect. It's not shining at all. So now we have about 25. Ito yung ticket guys for a 6-hour day tour. Ayan guys. Ang galing. May pa ganun, oh. May pa welcome drinks. Thank you. Welcome drinks to guys. Apak. Ang ganda. Wow, feeling yayamanin tayo guys for today's video. Rich husband na dinala ko sa cruise. May pa ganito guys, pero wag kang papalin lang dahil yan may bayad. Kasi napakatugod sa bitro na kasama yung alak dyan guys. So may bayad yan. And then, yun ang isa pa, may catch, may bayad ang mga drinks. Which is normal naman, kahit sa mga buffet lunch, di ba? May bayad talaga yung drinks. So, tapos mamaya mapunta kami sa taas. Ayan, meron daw kabilang group. Ayan, parang may stage. And then, ito ang aming view. Aha. It's non-smoking. If you want to smoke, please smoke outside. Don't smoke indoors. Behind the green trees behind me, we have two areas. Itong viewing deck na pinakamaganda ang view na pinakamaganda vantage point itong buong Halong Bay. Mainit mag-swim, hindi rin naman namin carry. Mag-trek tayo para matagtag. Tampino. Oh. Why not? Napapaligiran. Alam niyo kung may kukumpare ko, parang 100 islands. Ganon na ganon yung datingan. Yung structure ng island is hindi raw. Diba? Parang resort island na hindi tino. Beach area. So guys, alam mo yung mga nature na medyo inalter nila ng konti, pero hindi naman tinodo. Ang ganda, parang resort island. Kaya nga eh, di ba? Ito yung first station guys. Ayan, may store. Bakit pa tayo? Ang
tarik guys. Legit. Malayo-layo na rin. Pero malayo. Welcome to the second station. Wow. Ang ganda guys. Parang ladder. Lang view. Ito na guys, we made it. Wow. Ganun talaga guys pag na-challenge kami. Na-hurt ang ego namin. Parang structured na yung island sa mga turista. Sementado na eh. Oh, tapos dun ka bababa sa side na yun. Sabi guys, ayun yung ano, mataas. Dito ang exit mo. Oh, di ba? Ayan. Ito yung beach side, white sand din naman. Pero mas maganda pa rin yung tubig natin. Yung turquoise blue water natin sa mga island hopping.